Jess, mas anad ko tawagon nga Jess kaysa ka Rian. Oh, Jess. Ay, wala. Attentive lagi ka na ng grupo ha, oh. Ay nga po, namin balik ang butane, ma'am? Sige, sir. Hi guys! Ako na sa doon nag-inis sa Ranchi, makabakang bisayang baki. Sige lang taga-vlog, ano ba edit? So namalit na may butane guys. O, mani. O, so na-feel na akong kainit. Ano sa si Master? O. Ilad to na ilad. Ilad na sa nga vlog. Ay pagbuot may nalagay kalingawag delete. So ko kay sala kay kaupat ta ni nga version niya wag pa na-upload. Di mag-uul. May na lang ini ka gore na to natitan-aon. Di ba naman kay video? Mabla to mag-video. Ano pa utanong karta na siya gawas. Sa birthday ni mo, magawa sa birthday na. Drama naman kay Kamaster. Hindi ko ini, bayot gani ko. Para hindi ko magdagdagan. Sana all na musulti na pag-inom nagtambal di. Naman yung patakigan mo sila. Sa gabi eh? Uy, sa sex. Uy, na-curious ko mo. Nakasa na ta friends gito. Kaya curious ko ba na iba kong kanang kuan diri coffee shop ata. Kaya curious lang eh. In short, Marites. Picture ko na picture ko na jeans. Hilay shoe. Malbon ha? Yan akuan, sumilon. Ay, sino? Ano ko ba? Wala ko hinamdaman nga. Straight sa una. Dito ko na may saluyo. Hindi pa Sa eskwelahan. Hindi na may mga kawat-kawat saluyo. Noon mo na yan. Di ay may nakakaang pag yun pagkuha. Oo, magabi eh. Diba? Narama sigaw sa eskwelahan nun. Uy, o pag itaong skilahan. Kanhulaw di ka tayo? Kanhulaw mo sa ako igagaw? Nagaon na ba? Sponyo. Sa sponyo ba? Ay, nakakita sa sagap chika sa luyo. Ano ako ka chika sa isulti? Uy, sorry. Uy, ang pechay ba? Ay, muna din. Very nice, gamay ra. Gamay ra, hago. Asa itong gadag aqua flask? Ay, ito. So talaga na sa mong bag. Sharing. Retreat. Sa every camp kid guys, magkuhan actually socials. Magkuhan autobiography. Sometimes kay sunset. Ikaw di, sa dahil mo pinaka-prime reason.
of course, to unwind and to forget. Sige lang to forget. Forget things, get. Para sa kanang dako ang circle of friends. Aside from that, Meet ka og lang ko. Pero ang main sa Jud kay mangitag uyaw. Si Jess, anong tutawagon nga Jess kaysa Rian. oh yes. Attentive lagi ka na ng grupo ha, oh. Uy! Kana tinuod ako pangan. Unsa nga misil na? No. Tinuod ang mga pangan. Basa mo? Gaway mo. Selfie versus Mitch. What? Ko na naman. Sa mga pim. Kadugay. Madagi. BBL. Ay, maton na ko. Ay, maglolo na ko. Last treatment syndrome. Mag-alam ba? Luto ko hindi. Murga-record, no? Baby LC, ha? Pero ang Wala ko siya para sa 10 na likes. Woohoo! Sige, masip. Pag nabuhi, ba di ha? Ayo ana fast. So, na to siya guys, ang video and all. It's time to go back and eat some breakfast. So ano, namasata din rin ang pabadlong. So actually nata sa Kalagan Falls. Kalagan. Saan ganda? Gusto! Ay, pastugan na po. Wala mo dive sabi. Dive, sige na yan. Bayot kay Daya. Ay! Uy, nakaya na po. Usap pa. Wala ba klaro ang beauty?
Asa ni may ibutang mo? Uy! May ka ba nag-ilis? Lakas maka-Hogwarts mo. Lagi? Ay, sorry na, day. Video-video dira. So, ano kaya? Pilang kaya na yun? Madita. Car, may mag-ilis. Naglahan ka?